Niabot na mi. Nakasaka na gid mi. Muna na siya. Huwag na namin sa taas. Paulay sa mi. Dulo naman siya. Pero lisod lang gid sa kaon. Huwag doon na tanawon pero layo eh. O go no, delikado kayo. Di may silbi na yung pagpunta niya sa Saudi. Nakapagkana. Ano nga to? Yung ano nga, split truck ni Moises. Split truck. Oh, ni mi. Split truck ni Mrs. Uy, ito sadya to yung mga patong-patong na bat. Hindi, sadya na yan. Yung mga yan. Sadya na yan. Oh, yan nga yun, no? Split truck ni Mrs. Nandun yung ano. Dami nang nakarating eh. Imagine mo paano nilagay yan. Yung Oo. bato, ano pa, malapad. Sige. Oo. Di ba? Kung hindi Panginoon ang naglagay dyan, puta taob na yan. Kung tao lang. Imagine mo yan, no? Ang lapad niya, no? Para hindi malaglag. Maiyak-yak din dyan. Oh, di ba? Bukod tangi siya sa bundok na to, na ganyan kalapad. Ito yung malapit na. No? Muna siya. Pahingon mi sa split truck ni Moses. Split truck ba ni? Awan sa ni? Sabi eh. Ako mga kauban no, nauna na. Split truck ni Moses ko no. Muna yung dalan dire. Bato-bato. So, makita no? Makita gini nga. Sa una pang panahon, nga tubig gini siya. Kaya posible mas nga ini nahimo ni. Na yung mga hamis o na yung mga agi sa tubig nga nakapurma ining mga yuta o bato. So mo ni. So oras diri alas 8. Minuto kay kuha na akong kamera. So mo ni. Sum na to ako makauban na una na. Likod o pasubang pa pakon pa lang ang adlaw. Ara, so pala itong saka ubo pa kayo, gihangos na ko. Akong kauban si Mr. Hooker ug si Mr. Henry ug uban sa mga kauban sa company, mga babae nga mo'y nag-anggat sa mukha. Hooker! Hooker! Yala! Yala! Niabot na mi. Nakasaka na gid mi. Muna na siya. Huwag na namin sa taas. Oh. Hapit. Hapit mi gihangos. Hapit mi gihangos. Hoy, Henry, pag-iya. Bro, dito. Dili. Kompleto yung tropa. Hooker. Sige. Yabagan. Aka na. Ang ulo mo, Henry. Agay, ang ulo, gini mo. Kalayo, sugong sa kamera ni mo. Nak lagi. 360. Oo, nag-360 siya. Oh. Ay! Uy, naku, baka mahulog. Huwag nang mag-ano. Okay. O, di ba ka mo picture ba? Ano gala? Ari, this picture, ubos. May kailangan. Oh, akong giabot ang kuan to, boy. Ay, sus! Dili ka mag-picture, di ba ka ba? Oh, di. Pag-picture, di. Likid ka. Sabay. Noon sa naman tawang ka ba? Sa bato na yan. Hoy, ma'am, paghinay ha. Paghinay. Yabagan. Aka na. Ang ulo mo, Henry. Agay, ang ulo, gini mo. Kalayo, sugong sa kamera ni mo. Nak lagi. 360. Oo, nag-360 siya. Oh. Ay!
nako, baka mahulog. Huwag nang mag-ano. Okay. Okay. Oh, di ba ka mo picture ba? Ano ka? Ari, this picture, ubos. Boy, kailangan. Oh, akong giabot ang kuan to, boy. Ay, sus! Di rin ka mag-picture, di ba ka ba? Oh, bi! Pag-picture, bi! Ligid ka. Sabay. Noon sa tawang ka ba? Sa bato na yan. Hoy, ma'am, paghinay ha. Paghinay. Isipin mo. Ang tubig, no? Nung nauuhaw sila. Tapos, ayun yung sasakyan namin. Oh, gamay na kayo ang Sobrang sakinan. layo. Gamay na kayo ang sakinan. Itong isumbi. Pangit na yung camera. Pangit yung cellphone, bratuhon. Kuan. Ano nga to, Ker? Anong tawag dito, Ker? Split rack? Split rack of Moses. Big rock of Moises. Moses, o. Mas kapoy na hindi taga kuan lagi. Kay daswito ni mga kuan. Simbak. Oh, mo na siya. So mga bato dire, di mo masabtan kay maray na gagmay nga nakapatong, pero yuta nga nahimong bato o sa ba, no? Wag gid way kasagbot-sagbot na isagbot sa ubos ra. Nya di kayo kuan limpyo ang lugar, wala kayo basura. O mingaw. Layo lang kayo. Bumaba na sila. Bumaba Bumaba. na ba? Saan tayo baba? Tayo tintin, no? Sundan natin sila. Ha? Sundan natin. Ikot tayo, layo natin ano. Paano ikot? Ganyan lang. Ha? Andyan lang. Panaog namin, no? Di man kayo lisod ang magnaog, kaya akong kauban wala man naglisod, oh. Naog namin. Kuyaw kay mahulog kay sulit ba bato gid. No. Naog na. Oh, dali ba? Tatingnan mo, Ker. Dali lang dito, oh. Oh, napaka-easy. Easy lang. Bumaba na yung ano. Bumaba na pala yung isang ano, kasama natin. Nauna na. So, mura rin siya inaanir, oh. Muna yung, oh. Oh, di ba? Napoy na iniabot. O unsa ni lokal ba ni o sama na mga Pilipino? Christian. So, parehas tagnaw gani. Maniguro ta kay basig masundak atong syulo. Char. Paulay sa mi. Duol naman siya, pero lisod lang gid sa kaon. Duol na tan-awon pero layo eh. O go na, delikado kayo. Yeah. Hapit mo abot sa pinakapatag. Ang likod wala na mo gituyok kay lisod na kapuyan nami. Inon kaya ra man kainit kay sayo pa man. Pero wala na mo gituyok kay basig sunod na lang. Sunod na mong anhi. Ang tujok mis likod. Hapit kami. Gamay na lang. At least naka-experience dire. Inang gaingnon nga split track of Moses o saan eh. Lagi. Nainiabot mga Pinoy din. Alam na namin eh, may sasakyang parating. Pinoy to, Pinoy. Dito lang kayo. Kami rin, nalagpas kami ron. Dito kayo, pag ganyan kayo. Madali. Ginawa namin, hirap dito kami dumaan. Sumong kami ng ano. Mahirap, dito. Ayun, Dave. Sa taas? Tapos meron pa yung boundary ng Jordan. Boundary ng Egypt. Jordan dyan sa tapos yung boundary ng Egypt. Dyan din? Oo. May daan dun. Anong mayroon doon?
yung ano yung mga pools. Lamig, sobrang lamig ng tubig. Ang linis, sobrang lamig. Di ba ang border niya lang niya is Jordan? Meron pa po yung Egypt. Ah, ganon? Oh. Doon. Layo nyo? Kasi yung sa Moises Duel. Meron kasing nakabako doon ako drago. No, anong ano pa May kami? nakahukay doon, Nung may ginto yun. Ngayon binakura yung may mga sundalo, may mga baril. dito lang kayo Bawal talaga. nag-alula muna kami. Sinulit yung holiday. Tinubos namin. Sinulit yung holiday. Pero meron pang mapupuntahan. Marami pa rin. Medyo malayo kasi from 300 from Pabubo kasi. Holiday. Pupunta pa kami ng ano. Tapos sarado daw yung Moises Duel. Hindi doon sila pinapasok. Hindi sila pinapasok ng Moses Yung Way. sa cave na lang. O kaya yung boundary ng Kasi Egypt. sabi nung kasamahan namin na pupunta nung Friday, ay nung Tsaka tuyot na raw eh. Miyerkules, Friday. Sa Jetros Cave ba yung umano sila ng ano? Ay, yung sa may yung may altar, Moses Oo. altar. Oo. Oh, namunta kami doon. Nakapunta ka. Kasama nung yung yung golden calf Oo. na altar. Oo. Doon. Saan yung banda, sir? May ano ka Ah, location? meron. Papunta kayo ng Albada. Ewan ko baka may shortcut dito. Baka meron dito. Yung road dito. So, Going Tabuk. Ano mga kauban? Then from Tabuk, punta kayo ng Albula. Kumusta man? Kumusta may pamati? Natuyok ninyo? Hindi, meron pala. Wala na? meron pala. Eto, paglabas nyo. Ang mas maalwan dito ko doon eh. Dito na, bumaba na kami. Baka sa ano lang, sa susunod na. Kaya pala tinatawagan namin kayo. Hindi, bumaba na kami. Hail Road yata yun. Tabuk, Tabuk Daumat Aljandal Road. Tapos, hindi niya aabutin yun. Ewan ko lang kung ma-open ko to. Walang signal dito. Hindi ma-share pag walang signal. Yeah. Hangos. Hapit mo ipang hangos. Kapitra. Hapit gid no. Hapdos ang kamot eh. Wow, dalan mo bato. Eh kaya to nang gamiton niya. Palugod ko. Dito na lang muna. Okay na ko na ko iduha. Dako sa ganay na to. Kay pay. Pili naman na una. Abo, buwa ka na dito pamainbahin nimo sa imong kan. Kay no, na siya gilak-gilak ba to? Ha? May mga gilak-gilak. Mga sunog ni sa puwil. Eh lahat mga bato. Punta kayo sa highway. Bato ni Dana. Ba't yung dahil na yan? La, sama na yung dadalo. Lugod na ba? We? Lol, nindot lagi mo. It's a live stone. Saan ho kira kong cellphone? Buhay oh. Hello, labay ka. Cellphone niya, labay. Itsa mo. Oh. Mag-right turn kayo. So, murag ang ang plano, murag na po yan to, ano? Ano siya to? Part ka mo sa kuha ni Moses. Grabe. Kapit na ko sa Flora maglakad eh. Buti nga nakaano. Ito kasi pag dinediretso mo. Kala ka yung Kaplora. Yung bilis ng cat ni first lady talaga. Kaya, Ito, magte-trekking kayo dito sa Moses. Parang ganito rin na medyo malayo-layo lang ko. Mag-ampre, pero painit ta. Dali na. Hindi mainitan pa. Painit. Hani, tingnan mo yung isa. Mag-side view ka dito. Yung ganon, tapos pa ganon yung isa. Hindi yung isa. Oh, para mainit. Oh. Buta. Ano? Dali na. Ano itong bugnaw nga dapit? Kuha na doon tong mga plato doon. Maaday bugnaw nga dapit. Nga ko no, naka-discover siya. Oh. Bugnaw mo gani oh. Hindi mo siguro ni. Mo gani bugnaw. Paborito. Spanish bread. Nagpalit mag Spanish bread. Paborito ni Spanish bread. Ano sa palaman? Loh. Ito yung original. Loh. Ah, sir. So, alis na kami. Punta na kami ng cave. O, party kay Moses ko yan. Basta. Okay, sa pangalawang sa among ikaduha nga destinasyon. Kung ano siya, abot sa nga lugar ni. Pero hindi kay layo pod.
Kuan siya daw, libingan ng mga Hudyo, matud pa. Nya ang kaapal lang kay sarado siya. Og ang gwardiya nga gistorya, o sila kasi nabot ambot sa rason, mo na libingan ng mga Hudyo na sadya. Murag museum o unsa na siya. Kanang nasa likod, para siya, bukid. Amot, mawaring kayo nung langob o ayaw kakuan kay first time na po damo dire. Mo na siya. Na nami karon sa tabok, nami dire spikas. Og mo na ang kuan. Mo na ang libingan ng mga Hudyo. So buot ta na mga musulod, pero wala man di ba allowed o da ba kay sa baka da ba kay oras nga kuanon. So mo ni karon nga among kauban to nag-try lagi kumbinse nga pili ba makasulod, pero duda ko murag dili. Init ra ba kayo? Sayang ang chinsanso.